Hi mga lalab, for today's video mga lalab, alis na naman kami ni Papa mga lalab kasi pupunta kami doon mga lalab at walang pagkain yung aking pusa at bibili pala ako mga lalab ng yung gamot ko mga lalab kasi inatake na naman tayo mga lalab ng aking allergy. Oh my God, what happened? Oh my God. Ginagawa nila dyan. Sige na po. Ayan na mga lalab. Nakadaan ng mga lalab. Madam. Anong tao mga lalabs? Bukas pa ni Papa. Come here. Iba talaga pag siya. Oh, yeah, ulo ko natin.
Nagbalik na ako.